Good day sa inyo lahat mga kaibigan. Makikita nyo po, nakapang swimming tayo kasama natin ang tropa dito sa Puto. Sobrang init po natin ngayon. Kaya naisipan po namin pumunta ng Panikwason. Para po sa mga di nakakalam, saan po ba matatagpuan ng Panikwason, sir? Sa Isarog. Sa Isarog, yung po sa Mount Isarog. Dito po yan sa Bicol. So nandito po tayo ngayon sa downtown ng Naga City. Ilang oras ba yung biyahe papunta doon, boss? 3 oras, 20 minutes to 30 minutes. So ito yung driver natin, si JPD. What's up mga kaibigan? So yun nga po, nabasa nga po kami while driving kasi yung ulan biglang bumagsak. Basang-basa po kami, so nakuha na namin ang aming hinahanap, pwede na kami bumalik sa downtown. Mga kaibigan, kasalukuyan po nandito na tayo sa paanan ng Mount Isarog. Ito po yung isa sa mga pinakamataas na bundok na pinag-hikan. So major hike po ito. Kaya medyo malamig na po dito kasi mataas talaga. At wrong timing nga po tayo ngayon. Kung kanina ang init-init doon sa downtown, dito sa taas ang lamig. Sinabayan pa ng bagsak ng ulan, bigla ang bagsak ng ulan. So sobrang lamig ngayon dito. Hindi naman masyadong malamig, parang Baguio na mas malamig lang po. Grabing lamig. Hindi naman po masyadong malamig, pero malamig. Sakto lang po. Parang Baguio na mas malamig. So yun na nga po mga kaibigan, nandito na nga po tayo. Pinark na po natin yung motor natin doon. So konting lakaran lang po ito, konting kembot lang, nandun na tayo. Okay ba tayo dyan guys? Sa likod, okay ba tayo dyan? Okay. Okay. Nabalaho yung mga chicks. Nablaha yung mga chicks, so di ko po nasali sa vlog natin kanina. May 4 wheels na sana ibabagtasin tong napakadulas na daan. Ngunit matarik ang ating daan kaya medyo nag-slide sila. Hindi na nila tinuloyan ng binabala kasi mapapahamak lang sila mga kaibigan. So meron po tayo ditong entrance fee. Magkano entrance fee dito, pre? 10 piraso ng piso. 10 piraso ng piso makakapasok ka na po dito sa Malabsay Falls. So, it is only 20 minutes away from downtown Naga City. Kapag nainitan ka po, pumunta lang kayo dito. Napakasarap, napakalamig. Pero nakapagod. Nakapagod na. Medyo may kadulasan. Medyo may kadulasan po ang mga bato dito. Safe na safe pa rin. Sa likod natin, siya yan po ang Malabsay Falls. Sobrang lamig dito. Kapag di ka pa lumalangoy, sobrang lamig mo yung feel mo. Pero kapag tinuloy-tuloy mo ang paglangoy mo, milalim ka na, nag-dive ka na, mawawala yung lamig na nararamdaman mo. So advice ko lang sa mga first timer dito na lalangoy, first time advice, kapag lalangoy kayo, dire-diretso na, tapos magbabad kayo para di kayo agad lamigin. Kasi yung iba, nilalamig sila kasi di sila nagbababad sa lamig. Kaya medyo malamig para sa kanila. Kasi napakalapit lang sa downtown. Ito na agad, 20 minutes. Makikita mo ng kagandahan ng Malabsay Falls. Dito yan sa pangalan ng Mount Isarog. Kung yung pababa natin, sobrang dali lang. Ngayong pagpakyat natin, dito tayo duduguin kasi sobrang
tawag dito. Anong tawag nga doon, pre? Yung very mataas. So yun, pagpakyat natin, mapapagod tayo. Yun na nga po, pakyat na nga po tayo, mabalik na tayo sa taas. Ito yung pinakamahirap na part dito. Ano, ulit pa? Sada ulit. At isa na naman nga pong vlog ang ating natapos ngayong araw. Yun. Paalala lang po sa mga bumibisita sa Malabsay Falls o kahit saan man, huwag po tayo mag-iwan ng basura. Kung gaano ito kaganda na pinunta natin, dapat iwanan natin na ganun pala yung gaganda. At yung mga basura natin, daladalhin natin pag-alis at itapon sa tamang basurahan para na pangalagaan natin ang ating kapaligiran. Alright? Alright. Yan, no? Whew! Thank you guys for watching. Oh, hi! Hi! Ano? Mayo man.